Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Sa sobrang tindi po ng nangyayari sa bansa namin, kami pong bagong mag-asawa ay nagtatalo ngayon kung mag-aanak ba kami o hindi na. Nako. Hay nako, tulungan nyo naman po kami na makapag-decide. Tulungan makapag-decide. Bakit? Kami ba magpapatuition? Kami ba magpapadede? Kami ba magpapakain? Ang hira naman. Nakakaloka. Alam mo dati, Jeg, sa totoo, ginajudge ko yung mga ibang tao. When I was younger, ginajudge ko yung, palibasa pangarap ko talaga magkaroon ng mga anak eh. Ano yan eh, siguro yung generation natin. Yeah. Ano tayo? Magpapamilya ka ka talaga. talaga. Oo. Parang yan yung mga goals na at Oo. 25, dapat yung jowa mo, yung seryoso ng jowa. Kasi noong time natin, pag 27 ka na, tas wala ka pang asawa, tinatakot na tayo na Oo. matatanda na magsasara na. Actually, yung mga Oo. picture nga na nakikita natin ng image ng isang family, may bahay ka, may kotse, may motor, may Correct. aso. Oo, tama. Laging ganon. Oo. Laging ganyan. Yung picture natin during our time, talagang dapat at 27 may napangasawa mo na at mag-aanak ka agad. Oo. Kung hindi man dalawa, at least dalawa, walang isa lang ang anak. Oo. At least dalawa o kaya hanggang apat. Ganun Correct. yung ganun yung, yung image ng ng family Oo. ng mga Gen X, ganyan. Dati, ginajudge ko yung mga later generations. Yan, yung mga mas batang millennials. Aha. Yan. Meron kasi mga millennials na kasing tanda din natin. Correct. Tayo naman sumabit lang kasi millennial pa rin dapat tayo. Kaya lang sumabit tayo na isang taon. So, dati ginajudge ko sila kapag yung gusto nila mag-aso na lang. Hindi natin nila lang ha kasi ang dogs, cats, ang mga pets ay part of the family talaga. Pero Linawin lang po namin mga dog lover po oo kami. naman, May kami mga po aso ay po kami. fur parents kami. Actually, nagbibenta sila po ng Correct. aso. Baka gusto nyo. For sale po. Pero Ay. parang bawal sabihin, 'di ba? Oo. For rehome. Joke. Oh, rehome. Joke. Joke lang po yan, mga joke. Joke lang po yung sale. Alam niyo naman ang daldal ko kasi. For rehome pala. Chares! Okay, sorry na po. Ganyan. So, we are fur parents. So, no judgment dun sa mga Pero dati, yun nga, ginajudge ko yung mas pinipili nila maging fur parents versus magkaroon ng kids. Yeah. Kasi nga, siguro nga, dahil nga in our generation, ang definition ng pamilya ay, di ba, bukod sa may aso ka, may mga anak ka. Tama. Parang ganun. At yung mga anak ay nag-aalaga ng mga aso. Correct. Parang mga ganyan. Pero then again, na-realize ko na, una, hindi mo pwedeng sabihin na ang kaligayahan ng isang pamilya ay dahil lang sa mga anak. I mean, gets naman natin na the homes are happier, mas maingay, Correct. messier, pag may mga kids, 'di ba? Pero hindi naman natin sinasabi na porke hindi nagkaanak ay hindi rin dapat, hindi ganon. Oo. Mali yung na picture sa utak natin na ito Correct. lang ang perfect na definition ng pamilya. Hindi, dahil kung ikaw ay nanay, tatay at ang anak mo ay mga poodle, o pamilya din 'yun. Hindi, kasi 'Di ba? nag-evolve din kasi dati sa panahon natin, yung mga aso is pet lang. Pet Ngayon lang kasi siya. Ngayon, parang part of the family na siya. at hindi mo na nga alam kapag ka nasa mall ka kung anong Oo, laman ng stroller. stroller. Sa totoo lang. Diba? Kaya nga nag-trending yung pinalitan niya ng diaper sa diaper changing station. Anyways, so gano'n na. Pero gets naman natin kung bakit
sabi nga nung nag-PM sa atin, sa kaguluhan na meron sa Pilipinas, nagtatalo na silang dalawa mag-asawa kung dapat pa ba silang mag-anak o hindi. Tas kaya lang una sa lahat, hindi para kami ni Diego yung mag-decide. Para po sa inyo. Kasi Correct. depende din talaga yan sa inyong na dalawa, kung anong klaseng trabaho meron kayo, anong klaseng environment na pwedeng kalakihan ng mga bata if ever you decide to have kids. Pero gets ko kung bakit may pagtatalo. Tama. Kasi sa totoo, 'di ba, ang tindi ng mga nakikita natin mga posts ng mga artista, yung mga baka ng mga kakilala natin at hindi natin kakilala. Ang susunod na tanong talaga diyan, Jigs, what's next? Oh, ano na? Who calls the shots? Oh. Diba? Nakakasakit ng ulo kasi parang sige, lahat galit na, lahat Oho. nayayamot na. So Tapos? ngayon, ano na? Oh. Sino, 'di ba dapat merong ito po ang mangyayari? Oo. 'Di ba dapat ganon? Ang isa pa sa nakakalungkot dito, 'di ba, makita naman natin may mga nasaktan. Nasaktan yung nagrereklamo at pati yung mga pulis. Tayo po lahat ang biktima dito. Ayan na nga Kaya nga may mga ganun pang pampagulo. Wag na tayo magdagdag sa mga ganyang kaguluhan. 'Di ba? Dapat iisa lang yung goal. At of course we all know it, 'di ba? We want to end it. Meron nga akong shinare na isang story kung saan kaya hindi na i-experience ng Pilipinas yung magandang airport, yung magandang efficient transport system dahil daw sa korupsyon, 'di ba? Kasi sa iba napupunta yung mga Tama. nakakainggit sa Jigs, promise. Yung pagkalbaw nasa ibang bansa ka tapos ang dali-dali lang ang dali-dali lang ng lahat. Nakakainggit siya talaga, promise, na parang feeling mo, bakit hindi natin magawa sa Pilipinas? Pero sa totoo lang, sa Pilipinas, kaya naman Ang isa nga sa napanood ko na news nung nakaraan, parang si Ted Filon ba yun? Parang may tinatanong siya na yung Skyway, parang ang cost lang daw niyan around 50 billion. Ang dami pala natin pera. Bakit hindi na lang gobyerno yung gumastos nun? Sana libre. Oo nga, ang Diba? mahal na kaya alam mo, gusto naman private yung nag-develop. Oo. So, kaya nagbabayad tayo Kaya doon. nga, ang mahal na kaya. Alam mo no, minsan na pumunta kami ng Manawag, ang gulat namin, parang computed lang kasi yung toll namin. Oo. So parang kaming dalawang mag-asawa, pagod na kami, di na namin naisip na i-check. Pero alam namin, parang computed na. Parang nagtaas ata Nagulat kami, sabi ko, para makapagsimba sa Manawag, ganitong klaseng toll fee ang babayaran natin. Nakakaloka! Hindi ko carry. Ang dami palang bilyones ng Pilipinas, hundreds of billion. Ito parang 50 something lang. Kaya palang yun lang yung ginastos. Ay, naku, kung gobyerno ang gumastos doon, kaya pala. Hindi wala sana tayong binabayaran. Kaya nga, what's next? Yun na, lahat na tayo nagagalit, lahat na tayo nagreklamo, lahat na tayo na-frustrate, lahat na tayo sumasakit yung ulo. Alam mo kahapon, parang ang bigat nung pakiramdam. Alam mo yun, alam mo na ipaglaban yung mga tao, pero parang ang bigat. Tapos nakadagdag pa na makulimlim yung panahon, may bagyong parating. Diba? Ay. Ramdam natin lahat. Ramdam talaga natin. Kaya nga, what's next? O sinasabi natin na dahil dito sa korupsyon, apektado yung sex life. Oo, totoo. Nawawala na ng gana. Tingnan mo, itong dalawa ayaw na mag-anak. Ayaw na mag-anak. Enjoy nila yung sex life nila. Correct. Isipin na, wait lang. Wag muna hindi tayo ka pwede ngayon kasi ano ka. Correct. Baka mabuntis ka. Fertile ka. Baka Oo. mabuntis ka. Hindi natin caring palakihin sa mundong merong, Ayan, di ba? na magulo. Di ba nga, ang pinag-uusapan pa lang, surface level pa lang. Di ba? Ibig sabihin, flood control pa lang. Hindi pa kasama yung healthcare. Ang dami ko nababasa ng mga talagang makabagbag damdami na kwento na kung saan namatay yung kanilang mga kaanak nung COVID kasi walang means. 'Di ba? Totoo kasi lahat nagpantay. Alam naman po natin ang sakuna, ang sakit ay it's the greatest equalizer. Ini-equalize talaga lahat, walang mayaman, walang mahirap, pero talagang walang access yung iba. 'Di ba nakakalungkot? Kaya nga ngayon malalaman natin na billion pala yung nakakasakit ng ulo. Kaya siguro, alam mo kahapon, literal, parang biglang bumagsak yung system ko. Parang nilagnat ako kahapon. Sabi ko, ano ba ito? Nakakaloka. Kasi nangangatog ako na hindi ko maintindihan. Siguro, nasa system ko na din yung nakakalungkot. Lalo na kung, alimbawa, naranasan mo rin ng injustice. Parang,
Di siya talaga madaling tanggapin. Kaya nga, yun yung tanong ko talagang sunod. So, ano na po? What's next? Oh, Who yun. calls the shots? Sino yung magsasabing, eto na! Ito na yung mga gagawin. Oh, pero ito yung Paano? Diba? nakalap kong balita din. O ano naman daw yung balita? ang tanong, nung nakalap mo ba yan, mga lasing batong mga to o matitinong kausap? Parang medyo matino naman. Medyo. Oh, nahimasmasan na. Oh. Baka bukas daw merong sasabog na talagang papangalanan sa Senado, sa Blue Ribbon. So, ganun. yun ang pinakaabangan ng lahat. Ay. As in, Eh, parang ngayon, direktang may mananagot. Ang tanong pan, Oh. talaga ba? Yun ang sabi. Yun, Ayan. di ba? So, aabangan Tingnan natin mo, yan. nakakalungkot, yung bang pagdududahan pa natin na talaga ba? Sure kayo? Sure na? Ano na? Yung totoo. Ayan. Kasi parang nagko-collapse na rin din yung nagko-cover up, di ba? Kasi nga, Katiwa-tiwala ba tong source mo? Oo. Ninenervous ako sa'yo. So kasi bukas meron na naman. May hearing na naman parang tomorrow. ganun. So, tandaan nyo pa, komedyante po Oo, kami sa correct. radyo. Tandaan nyo po, kami po ay nag-entertain. Yan. So, importantations na wag basta-basta maniniwala sa pinagsasabi namin. Pero isa lang ang gusto natin. We want justice. Sabi nga natin, Jegs, hindi man maranasan kasi hindi naman biglaan yung pagbabago. Hindi siya overnight na nangyayari. Hindi man maabutan ng henerasyon natin. Pero maraming taon pa tayo mabubuhay, di ba? Baka naman maabutan pa ng henerasyon natin. Ayan. At least makorek natin Oo. yung sistema. Kasi sa totoo lang, mga kabisyo, web po ito isang sapot to ng gagambay na damay po tayo, part tayo ng korupsyon. Kaya nga eh. Di ba yung mga maliliit na bagay na hindi pagsunod sa Totoo yan. trapiko, Correct. pagboto natin ng mga nakaupo. Kasama po tayo sa dito. kahit saan nga sa kahit saan nangyayari siya eh. For example, meron akong inattenda na may inattenda yan, tayo oo. recently na basta meron kaming inattenda na isang event. Ang sabi? Nakapila naman po lahat. Oo. Pero nung may dumating na talagang VIP, Oo. nauna din lahat talaga sa pila. Oo. Feeling ko hindi naman sa ganun talaga pag VIP, iba naman din talaga yung treatment. Pero ibig sabihin, tayo din talaga, Oo. kung pwede tayong mauna lagi sa pila, gagawin Correct. natin. Kung pwedeng hindi tayo pipila, gagawin natin, Oo. 'di ba? Kung pwedeng may sino bang kakilala diyan para Oo. mapabilis, 'di ba? Tama. Hindi tayo din mismo actually. Correct. Kaya mahirap ding magturo lang na magturo. Kaya lang kasi yung mga tinuturo kasi tayo kasi mga small scale yung atin. Oo. Gusto lang nating mauna sa pila. Sila kasi ang dami nilang pira. Ano kasi yung Oo. nature kasi natin ng tao na uunahin natin yung sarili natin. what benefits us Correct, kumpara correct. doon kung anong tama. 'Di ba? Totoo Alam mo talaga naman yan. itong tama pero mahirapan ako diyan dito na lang. Ayan. Recently nga meron din akong napuntahan na parang, although ganun naman yata talaga yung rules. Parang pagka ikaw ay isang military or something, tapos mataas yung position mo, ikaw yung mauuna. Pag halimbawa namatay ka, pag mas mababa yung rango, mamumove yung funeral mo. Eh kung halimbawa lahat ng general namatay, kunyari, Oo. tapos So, lahat mas uunahin mas sila. uunahin sila. Sabi ko, grabe, kahit sa, Kakalungkot. kakalungkot, pero gets natin din, kasi gano'n naman talaga. Parang ino-honor ang mas ino-honor maraming- naman talaga. Mas maraming maraming, ambag. correct, mas Ayan. maraming contribution. Oo. Yan naman talaga. Pero wala lang, na, siguro dahil nga nangyayari lang itong mga corruption issues, kaya naisip ko, ano ba naman, pati ba naman sa funeral may corruption? Sabi ko. pero sabi sa akin nung pinunta ko, hindi sa ganun. I mean, we don't think of it that way. Kaya lang, di ba, yung parang ihuhuli ka ng ihuhuli. Parang kung ilang araw ka ng, di ba? Kasi may mga Nangangamoy ka. pero ganun kasi talaga. Ayan. Corruption po kasi it's a system eh. Oo. Hindi po siya isang tao, dalawang tao. Of course, kinakailangan managot yung mga nag-orchestrate dyan. Correct, Pero diba? sistema kasi siya eh. Pero yun nga, it takes two to tango. Lahat tayo, meron ding ambag. Kaya nga, di ba, sana ang pagtapon ng basura sa tamang lugar. Oho. Ang ang mga lugar sa paligid, hindi tinatapunan ng basura. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego At Bandido. kung kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!